what's up mga kabil? So panibagong vlog, panibagong walking tour na naman tayo. So update ko kayo sa Tutuban Night Market. So kaya samahan nyo ako mag-ikot-ikot dito mga kabil. Kaya let's go! Yun, papasok tayo ng Tutuban mga kabil. So ito yung mga market sa gilid. Yan. So kung mamili kayo ng mga tinila, so dito lang. Ano ba magkaraman? Kuya, tempered ko tsaka speaker. Tempered ko. Ate, kuya, bili na po kayo. Ate, kuya, 100 na lang po. Lahat na orange. Ate, matempered ka din. Kaya ka na, matempered ka din sila. Dito may ano dyan, oh. Wala nang 350. Lahat ng klase 150 lang. Lahat ng klase 150 lang. G-Shock, lahat ng klase 150 lang. Wala nang 350. 150 na lang. Lahat ng klase G-Shock. So ito yung parking area ng mga Tutuban Night Market mga kabil. Yan, parking area. Layo na natin.
Wala tayong mapulang lahat ng plasito sa kulalan. Lahat ng plasito sa kulalan. Lahat ng plasito Isang damit na lang talaga. Baka naman kasi virus na sa bagang card. Ay, ito naman eh. So, andito tayo ngayon mga kabil sa ground floor ng Tutuban Center. Oo nga. Tandang mayaman, madaling mamak.
Ikaw lang kung saan siya. Basta wala.